Kala ko umulan. Umulan dito, ang lakas ng ulan sa Angeles. Sabi ko pa naman, jackpot kako. Kabawasan yung stress ni Idol TikTok. Sobrang init. Kaya ako nga nakapagpahinga kasi kung mataas yun, pinapaligi ko. Di ba meron yung host social, ba't hindi na lang natin padaan dito para mabilis? Para hindi na natin nila yung tangguling. Hindi, doon na lang. Dito mabilis na to. Ano mo na yan? Nandala mo pa ng ulam? Wala ko pintalara. Ay, tayo na. Ima, nagdala niya na. Wala kang may kape. Ang dahil po linutulinari, oh. Pesta. Kain na po, kain na! Ha? Idol TikTok. Pam Del Mundo. Pam pamilya. Mang, tana. Pag may bunga na, gulay na lang ulamin namin. Hindi na kami bibili. Yung hindi tumutulong dito, magbabayad sa resort pag gawa na. Nawa. Oh. Matitiket, amo. May ticket. Si Jonathan walang bayad dyan. Kasi tumulong kahapon. Hindi umulan kahapon dito, Nel, no? Sa Angeles, ang lakas. Ha? Lagi natin tayo, gageta. Kindan Dolores ata nakaskan nga muli yan. May miras din. Sabi ko pa naman, jackpot ka ako. Doon lang pala sa Angeles tsaka dito sa Dolores. Ah. Dito malaki-laki na dito. Ba't hindi na lang natin padaan dito para mabilis? Para hindi na natin nila yung tangguling. Hindi, doon na lang. Dito mabilis na to. Ano mo na yan? Doon na. Diretso na yan. Sa kabila. Sa mataas dumaan. Tapos nauulit na lang. Kung sa mauulit yung tubig dito sa baba. Ano natin? Hindi natin naabonohin yan. Hindi na. O isa pang abono yan. Kaya mamaya pa gano'n na. May bulak-bulak na daw. Oh. Yan, tapos yung yan sa gulay yung pinakasabat. Tapos pag tubigan mo, di puno na yung di matas yung tubig mabilis na nahulog yan. Yung ginawa natin. Dapat ganito lang kung alam mo, no? Ito, ganito. Para mabilis na tignan mo yan, no? Bubuksan mo yan, mabilis. Isa lang yan. Pag binuksan mo dyan, ginagawa sa mataas dyan. Nagtanim pa pala sila hanggang dito. Sa kabila. Lumundag. Siya mag-isa nagpunta ron. Ano, so huwag na yung nagtatanong. Dinerecho. Matipid lang pala ko siya, no? Sa isang araw 6 na litro. Kung hindi lang mahirap katibigan yan, tapos nito tapos nito sa 6 na litro eh. Kasi mahirap lang. So hanggang gabi na siguro para matapos nila ito. Because kung pa tayo mahirapan sa Doon madali na pagka nilagay mo tubig doon, Kosyal. yung naalala ko yung mataas, hindi na yung tubig doon. Hindi, may ano naman tayo. Nilipat-lipat mo na lang. Hindi abot. Hindi abot na sila. So ginawa ko po, hindi ko lang pinapaligi. Oh, ano walang mangyayari. Wala. Yung mataas na rin yan, hindi mo pagkatubigan. So ito pag binuksan mo dito, dahil nagbabato, dito ang tatakbo yung tubig, hindi na pagkatubigan. Hindi dalo din pero dito, tapos kung saan nilang bababa dito. Kasi yung tubig kung saan yung mababa, doon siya pupunta eh. Kaya dapat itong
tanggalin natin yun pa yung lupa, yung level ng tubig, yung pinaka-flooring, kumbaga. Tapos tubig, Dapat, di pantay sa ano, di mataas. hindi, dapat consyal. Total, mali na rin. Pinano na natin muna. Tinambakan natin ulit. So susunod na lang, pwede pa naman daan yung bako dito. Tapos dito pwede yung bako dito. Oh, Ulit. anong gagawin niya? Yan lang, puti dito, itatampak sa gitna. Para hindi na tayo gagamit ng oso, nag-diretso na ng patubig. Babalik yung bako. Ayusin to, no? Ikaw mag-ooperate siguro para alam mo yung lalim. Hindi. Kasi pinapatipan ko ng bagyo para matuligan yung ulo dito. Dito lang, dahil yung likitin dito, napapatubigan na yan eh. Mamaya sa pagkilabi, larga ko na lang dito yung tubig. Para natin maglesin ka dyan. Na? Nung namin nga katas yung ganun, kaya nakamag-ose, agyan eh, gamatse. Yung level ng gabon ng taguling niya pa, ganun. Ganun kang kababo. Babo yung kaya kasaba na yun. Lukabus nga tabalang, binus mo yung tan. Kasi kaya mabagal. Mas mataas yung pinapatubigan natin kaysa sa nanggagaling yung tubig. Tubig. Kaya yung gravity hindi masyadong ano, di ba? Tumutulak. Tumutulak. Sige Nel, thank you na. Magalmusal ka pa, pepa kahit akalan eh. Dumalala ka pa bali eh. So maghapon no, hanggang doon lang. Ito na ano lang no. Ito lang nadali. Ano, tuwan-tuwa pa naman ako. Mainit dito, sobrang init. Pina-check up po si Mader, alas 10 natapos kami. Anong oras na? Alas 3. Hindi namin na. Tapos dinarechok pa sa Porac yung kapatid ko. Umuwi ako, alas 10 na ng gabi kagabi. Sobrang traffic. Ha? Oo. Gas jacket, wala mo ba? Dalagi ken. Dayon. Sagli akong grass cutter eh. Malinis. Yan. Hindi, pagka hindi sila busy yan, lalagay natin ba, paulit natin to. Tatabunan lang to eh. Tapos okay ng konti. Okay na. Hindi kasi nung nagtatrabaho, kung binantayan natin si pare mo, hindi ganyan mangyayari eh. Di ba ako nagbabasa nung Dapat eh, hindi ka na nagbalsa konsyal, si Tore na lang. Mm. Malaki na pala yung ano, yung talong. Oh, nakikita ko na dito yung dahon nila. Oo. Pantay-pantay naman eh. Mm. Mm. tignan mo kung saan nahulog.
Kaya nga. Gravity. Kasi sa pangatlong kita na rin. Mm. Puno na rin to, basa na rin to sa ayun, Pero kung yung ulang kahapon, kung dito bumagsak yung basang-basa to. basa. Ang lakas ng ulan. Ang nangyari, di ba Friday kahapon, ang daming tao, daming sasakyan. Pagdating namin sa Porac, may na-aksidente, putang ina, 3 lane kami, wala lang gumagalaw. Traffic na. Oo, may mga tao, stress na. Kaya naabot ako ng alas 10 ng nakauwi. Okay. Magdamag ako sa kalsada. Ang lakas ng ulan sa Angeles, sabi ko. Nabawasan ang stress ni Conchal nito kako. Di ba pinicture ko pa sa sakyan? Yung yung windshield ko. Kita nga. Sabi ko, ayos. Tara, magkape ka pa. Gabalik ta na mo. Tulong po para iwas natin. Minsan wala tayong ginawa. Hindi po kakain ng tubig. So yung sustansya, pupunta lang sa branch niya sa ilalim. Sa dalawa. Ito na yung maliit na. Hmm. May bonsai, no? Kasi maulit dito yung candy. Pero kapag yung ganda. Bumilis na pala, mabilis-bilis na. Oh. Yan, oh. Pero kung binubuksan dito, diretso lang ganito. Hmm. Hindi naman nakakot dito. Hmm. Kailangan layer by layer, no? Hmm. Oh, good morning, Idol TikTok! Good morning. Ito, gumaganda na po yung mga Sitwasyon. okra namin. Hmm. Ay napatuloyan na namin po yung iba. At yung mga sweet tango rin, no? Buhay na buhay. Malapit nang kikita mo. Mga 2 weeks na lang. Mag-harvest na kami. Oh, 1 week pa siguro. Ay, 1 month pa Conchal eh. Oh. Parang lumaki na kagad, oh. Oh. Pero pag malaki na to, yung damo mamatay na sa ilalim, hindi na maarawan. Hindi na makasingit. Kasi wala pa ng araw yan. Mm. Lumabas yung mga Langgam. Nagulat yung langgam, bumabaha na. Na? dito nahirapan. Dito ako nagtagal. Diyan. Paano pinakya dyan, no? Mataas to. Tapos ginawa ko nito. Sinampot ko yung tubig tapos lagi pang nasisira yung tilapil ko doon, no? Mm. Lagi daw tapon, hindi ako nakapitay na. Mm. Kung walang tilapil to, ano? Pero pagka may tiyaga Conchal, may nilaga. Yun ang kasabihan ng matatanda. Pagka walang tiyaga, may tuyo lang. Ito at least baboy ang susunod na kakainin natin pagka nag-aani na. Tapos yung hindi na
talaga mapatuloyan. Bago ng balde, dilig. Yung tas na. Basang-basa oh. Wala, sana yan. Oh, ay. Magpatuloy. Laban. Dumaan tayo sa ano? Taas. Bubugay na yun. Bubugay na yun. Hindi lang ako sobrang ng pagod sa hapon dito. Nagdamag ko na sana dito eh. Okay lang, may bukas pa naman. Busy kahit na araw-araw lang. Ha, nasakto hindi ka busy no? Hindi nakakatapos na yung trabaho ko. Tapos na hindi ko tapos. Yari tayo dyan. Patay tayo dyan, walang titira dyan Walang magpapantay dyan. Whew. Ano lang yan, purita mo. Oh, natatanggal na po ang stress ni Idol TikTok. Ha? Pero ba yan o? Hindi, yung aeroplanong to lang yan. Yung parang totobe. Drone yan, malaki. May nakita kami sa Facebook bro, nakasakay yung tao. Oo, meron na. Pag nakita ni Edmond, sabi ni Biba, bibili niya sasakay ka. Sasakay ka kung ako magdadrive? Ay, di. Ba, marunong ako. Yung sasakay. Ba, wala kang tiwala. Tapos taas. Hindi naimatay kasi taas. Ba, bibigyan kita pampatulog. Matutulog ka lang sa taas. Wala ako sa baba. Sigurado pa. Walang minimala. Wala kang tiwala sa akin. Galing ko na mag-drone. Gusto mo ganyan-ganyan ko pa sa taas yun. Shal. Paliliparin ko dyan, ganyan lang oh. Sasagi dyan sa mga ano. Sa mga kalamansi. Walang tali. Basta May tali ka, bigyan kita seatbelt. yun, napanood namin. Gano'n lang sa doon. Laki ng drone. Oo. Nanonood. Parang spaceship. Yung dumating. Tapos sa dagat. Tapos Hindi, yung bibiling ko yung may upuan. Nakaganyan ka lang, kasyal. Tapos naka-shades ka. Naka-seatbelt. Chill-chill ka lang. parang nagdadrive ka lang sa tagan. Pero kung nagdadrive ikaw. Tapos cellphone ano. Cellphone ginagamit ko ha. Tapos pasyal ka sa Magala ko, Shell ha, wala dito ka, pupunta ka Magala. Paano pagka nalobat? Ala, babag ka. Tapos Tawa. tapos ang maliligayang araw. Woo! Mid-call ko na po yan ng Jai, kaya kami asawa. Oh, Napuntog kan pininapilindan pa rin namin po. nami messenger. Iki dala. Okay lang pa naman, sabi wati lang magyalo bulong. Mo tayo papuntan mo kayo ni. Kay okay lang kaya nara, mas masarap ng ice cream ng lanita na. O spray to lanit. Lanit? Lanit. Oh. Ay, sabi ko kayo, Oh. kaya ka muna. Tagalog ka, Tagalog. Oh. Sabi ko sa kanila, pag nag-harvest na tayo, pag mababa dito, pwede tayong magdala sa kanila. Oh. Pwede daw, bayad nila. Oh, yun. Kung hindi makapunta yung buyer, deliver natin. Hindi bali natin na lang namin dyan. Malapit lang naman yung riot. Sabi ko. Ah. Siyempre, ganun ang gagawin natin ko siya. Ang dami ng okra. Ilang kilo yan sa tatlo kilo. Ang dami. Kalahati na karya na. Saan ba yan? Sa Talamandok Marimla Concepcion. Sabi ko. Nag-a-adjust na kung mababa dito, kung pwede kami mag-bigay sa bayan nyo.
Yan, oh. Alam ko na yung kabukas yan. Nga po tati ka ta resort kenya ako nagya ka. Magdamag la rin mag-swimming kini na. Kita na matugkan to. Dito na tayo matutulog. Babantayan natin. Security guard tayo, ha? Si Atty. Nagplano na naman mag-isa. Anong plano? Ah, wala. Hindi ubra yung plano niya. Hanggat hindi ko pipirmahan yung pinlano niya. Lalagyan daw ng Ano? pag dito yung paikot yan. Oh, Tapos diyan na lang matutulog. si. Atty. Pag hindi mo inaprobahan at saka hindi ko naprobahan, patay si Ator. Kahit attorney pa siya. Ang ilang kawayan lang dito. O, maghanap ka ng kawayan, sabi ko. Hindi. Pag ako hindi ko inaprobahan, wala. Kailangan ako si Donald Trump ngayon dito. Ikaw yung Vice President. Naman ng boss. Wala. Grado. Huwag ka magplano, kamo kay Atty. nang ikaw mag-isa. Ang dami pa ng plano ni Atty. dito. Na. Tapos sinabi ko rin yung Oh, kalabasan na pumuputi yung dahon. tingnan na kung maraming butas, wala naman. Okay lang yan. Baka doon sa gamot. Siguro sa pagkana. Straight ko. O sa pagka-spray. Iba naman, ganun talaga po. Pag malamig, yung panahon talaga puputi yun. Basta yung mga magpapak mo tsaka yung mag-ano mo konsyal, dadaan muna sa akin, no? Kailangan dalaga. Yung mga magtatrabahante natin. Yung mga dalaga tsaka ano, separate mo yung dalaga tsaka sa dala. Yung dalaga hindi na kailangan ng requirements konsyal, wala nang barangay clearance, wala nang police clearance, NBI clearance. Yung mga dala, maraming requirements yun. Kailangan ng 5 ID. Kailangan palit lang. Mag-apply, anong natapos mo? Oo. College media ay hindi ka tanggap. Pag high school o elementary, Ah. tanggap na. Basta yung magaganda ko siya, huwag mong pahirapan. Papasok ka agad, no? Bigyan mo lang yung maganda. Oo, tatagal ang pagod mo. Aalis yung pagod mo at stress mo. Oo. Kailangan hindi pupunta siyapon tsaka siyapon dito, masisira ang ano natin. Aura natin. Ay, hindi ko rin bisyo pupunta pag nag-adjust na. Paano yung mga dalaga? Tahimik nyo lang nun. Baka kukunin ni Parintonet. Uubusin niya. Ano yung kanyang subukan dara kung malamig yung kamay mo? Siyempre susubukan kita. Yung binili ko pa ng mga papaya yung dwarf hanggang dito lang oh. Kaya lang buto. Wala dito kung Dadalhin ko yung grass cutter dito bukas, Michelle. Para wag mo na grass cutter na lang. Oh, para luminis. Walang trabaho si Dayan bukas. Oh, para maano niya. dulog niya kayo, nakabi na ako. Kapag yung sulat sa yung napagawa ko yung organ at tatabihin natin lahat. Pag kumaani na dito, Konsyal, yung mga asawa natin, pag hapon na pauwi mo na, tayo magka-camping dito, yung mga dalaga kasama natin. Wala lang hapon ulit, oh. Silang pupunta rito, no? Oo. Sabi ko kay Apolet, sabi ko kay Konsyal, iwalay mo yung dalaga tsaka sa dalana sa mag-a-apply. Yung dalaga, wala nang requirements, pero yung mga dalana, 5 ID kailangan, valid lahat. Lahat na clearance kompleto. Barangay, NBI, police clearance. Si pare mong tunod kung napapupuntahin dito noon. Ubusin niya yung dalaga. Dahil lang dalawa. Ubusin niya. Pagkatalikod dati, sa kanya lahat. Oo, sigurado.
Asan? Sabi na po yung Consyal. Sabi po ni Consyal. Mapas paano po kanila mo? Tapos Ini mo naman nila. Nasyal, pagka nakabenta tayo, may pera, pakakondisyon natin tong ano, iseki, no? Lahat ng oil seal, paggawa natin. Change oil. Tapos yung pandaop, paggawa natin. Tapos yung, anong tawag to? Pambalsa, paggawa tayo. Para hindi na tayo naghihiram. pati yung ano, pag-araro niya para hindi na pina-stable yan. Oo. Kasi ito na yung magiging ano nito eh, trabaho niya dito. Buti hindi nabenta. Na. Ano kahit na mag-resort ka dyan, kailangan pa rin yan. Oo. Bagay na bagay kay Consyal to eh. Unang-una sa laki. Kasi laki niya. Consyal. Gantang gulay. Gani, tinikin. Pinawa ka pa po net. May exercise ka kanyan eh. Yung burik kinini, anong yung Warren busy? Yung lakad-lakad na ganyan. Kaya mahaba ang buhay ng mga tiga-baryo. Dala mo pa mo lang. Ay, tayo na. Ima, dala niya na. Wala tayong may pakit. Ang dahil po linutulinari oh. Pesta. Ay na po, kain na. Ha? Idol TikTok. Pam del mundo. Pam pamilya. Man, tana. Pag may bunga na, gulay na lang ulamin namin. Hindi na kami bibili. Yung hindi tumutulong dito, magbabayad sa resort pag nagawa na. Nawa. Oh. Matitiket mo. Si Jonathan walang bayad dyan. Kasi tumulong kahapon. Alam ni Consyal hindi tumutulong mo. Baka pagpupunta rito, magdala ng dami si Consyal dito na naliligo mo na po net. Hindi na maliligo sa bayam. Ay, ay, salon. Kinaganda akong Carlas nung wala sa Pagbantay na kami Carla kami tagay. Pota ka lang, Bengi. Na kung sa laki. May ka na imanan. Mandiluya. Ayun. Ang pag-libo na ba? Ano mo ito? Binabengita namin. Ito na ako tawon. Hindi palaban niya Consyal na Beng. Alas ko, mikira na ako. Ano kaya po nito na yung... Ano comment ka? Ano ito na yung nakalari? Awa? Mikira na ako. Kapag istorya kami, Sino kita na? dito kami kayo ang asawa ng Ay, barin. ulam tayo? Wala mo at lampian. Doon ka na. Ito ang asawa ng barin. Wali ba, manulang din yun eh. Aban niya. Hindi pamilya lang kasi baby. Magmata na. Ang Pangasinan. Yan lang. Dapat. Boy, lang abang ka ng daro ka. Ano ang daro? Sorry, ayaw. Paano kaya natin paano mo? Ang damagan eh? Ang nangulan. Ay, gan may gising siguro. May gising ito, tsunekan. Kung yung kukunti mo nila patag. Kaya malapit mo yung tani. Ano na napong bali? Huwag kang gaya, sinsa. Biya, bungo. Na, huwag kang gaya ng din yung nandun. May biyaya siguro po. Tamat ko dyan. Nagyang agad magkalwa niya muli ya. Nakalwa ka rin. Duyan niya. Pili nagyang agad at siray sa magpamesta. Nagyan niya ano yung olera na. Gawa rin kilala ka rin ko yan. Masama. Di ba ko dyan magyang duyan eh. Ipatrok ko kayo. Alaw na ako. Patawas ka pa. Pero nung wala akong lakad na po, managkaya, isa kan? Nakapatukutan.
Paano ba yan? Nagkakamera ko, talagang magtutuka kang tagilan to eh. Namin doon Ah. si Raisa. Ayun na ako nga ako. Pero minta kami rin na po ng kabasaro kang banjo. Dami tang asawa na. Minta neglo. Taay da, ano? Ang kamatis ko eh. Nagpamekay ko tulit para arin mo muntaya mo ang bakang gigi. Hindi naman tuyo. Kaya na umay. Ya, kasi hindi natin ko yung kapatid ko lang. Matamad ko may pamit. Dengaray, patulo na po. Kasi nanda ko ng derara. Ano, nilagay na git yan. Ano kasi, bingin na. Meron nga ba yung ganun galing, no? Magiging yun yata. Pakad niya ang kalbi. Alig mo rin, kailangan mo tutubok na din. Kabantira ako ang karma. Ay, pinasulo. Maraming kumadin mo ang kara, mama ko kira. O, nakalamdagan na ka? Balak ko nga si Bernie. Ano? Minana na sa ni anak mo kaya, ni marang naging akit. Punta mamanda rin para no malanda lumululuan. Okay yung dyan, no? Kasi man. Gawin na Ano na ano? Ay, tapan Ay, na. Ay, ano o? Gawin yung natin mo. Wala mo lagi sa Ano yung labs na? Kaya mo yun. Nasipo ito, oh. Nasi pa Ben. Kaya ko eh. Ay, okay na ako. Hindi ako fried rice. Yan, nasi. Patanda ko na rin ang manok, lututan na lang. Sal. Wate. Niya ko na na. Niya ko na na. Alam na yan. Ah, oo. Local what? Hindi sa itatang. Hindi na bago Ano pilang na tayo. ano ba ang ngalya? Hindi, ay naman may talakan. Gamala, ya ko sel. Na, yan ka man magsadakap ka ng ergang ko. Lula ba mo? Nga di kayo lang eh. Dala na, mga apartamento. Darami ko eh. Ang marikit. Naga pa atulunan eh. Tsaka dito ka nalang tambalas. Lula na po yung beng lang ano. Bipurado kayong tantan. Tantagan natin tatang mo. Ako sa... Ano sa bisip. Si Irene. Ano, bago ko yun. Nga kayo. Lal. Ito po si assistant manager, ang dami request. Oh, gusto may ilaw. Gusto may torda. Para po makikita pag may butas, kung may butas. Makikita kayo ni ano, ni Aponet pagka may chicks ka rito. Magdala kayong kaya. Yung alambre. Siya lalas na yun, magpalako na ako kung lakad na. Kaya din yan lang, wala lang ganda nga doon. Gangali mo lang, ka naman, atin pa ng bukas. Kaya ka nito. Pitik-pitikan mo lang mo. Banyan tuloy-tuloy yung dalang butas. Oo, Bayan ka ng mga... Gangin mo lang. Aponet. Paano ka ng bantiyan, Carla? Ah. Hindi mo kasi alam yung technique eh. Yung concern ko, pagka lagi kang ganyan, baka hindi ka na makasala mamayang gabi, kaya Aponet. Kasi pag pinatay mo, buwas. Naguling na naman yung papat. Mayari na din eh. Gangin mo muna. Oh. Balik masay, tayo manatama ka sundod sa pagguling mo ka rin. Sige. Barinay kang wakas. Ito saglit na lang to, niya, Shal. Dalam bukulan niya kanita yan. Mababaw lang yan eh, mababaw lang yung ukay nung nandulo. Silipan mo yan. Napon may nuli ko. Siguro po nang magbalik ko anak. Nasyari na lang ako. Silipan ko kasi. Pinatang ko kaya tayo pa. Wala pa pala natapos? Wala po. Tugtog man. Tugtog ay na nagyawan. At sige kang kabangan na siya niya. Huwag kay matas. Hindi na kay Jonathan.
Sino pa naging may nagpod ka rin sa mga kanya? O kada? Yan. Ay. Ay, ditang obrang kuhan. Ayan. Ilan na ba yung nag-a-apply ko siya? Yung mag-ano dyan? Manda ka ka nga. Alala ko pa nga alam. Hindi. Ah, Hindi pa manabon. Pipitas yung meron naman tayo makukuha ng pipitas dyan eh. Saka nagre-repack. Naglilipat. Di kaya ganito na ako bro. Kasi una, di edo. Di na yan. Di... Bala mo kanyan, Pwedis may itang pamanagtan na yun. yan lang mahirap niya pag maliit, no? Pag malaki na yan, wala na, Shal. Tingnan na lang natin yung nagpipitas. Habang pinipitas yung konsyal, naghahanap na tayo ng buyer. Katulad doon sa ano, magdadala tayo sample. Doon sa kakilala mong ano, nag-vlogger. Oh. Tawag ko sa kanila kung mapagba dito, matas yan, pwede po kami magbibigay sa bayan niya. Pwede yan. Kasi kung kukunin ng 40 rito, 80 ron. Bah, doon tayo. I-deliver na lang natin. Lokal niya rayas yan. Lakyos, bali. Iyang magbiyaye. Yan di. Manggulay lang, tutungan manggulay. Yan yung tipo kakarera. Na? Bak, Ang pro- dito ko lang ditang arbesana. Rustan, deliver to. Kaya na makanatang ka to. Wow. 40 kaya, 40. Oh. Oh, pasa mo ka rin 70, tinakang 30, balang pa. Tinakang Tinakang 300, balang bundle. Mm. Ay, Rastan may gaya. Wow. Sa Jokraya. Yabe lang Ronald. Baka dinadala sa ano yan, sa Bulacan yung sinasabi mo. Mas mahal doon. Side kayo naman kayong makatanong na naman. Kung hindi tayo nagtanim ng okra, ang ginagawa mo niyang konsyal, nakikita ko sumasayaw ka lang sa TikTok. Kung hindi ka nakasayaw, nakaduyang ka. Matutod na yun. O natutulog ka. Hindi na ako sa pagsasaya, wala mang nag-likes tsaka nagpapalo. Dyan, marami na dyan. Magbablog ka kasi. Oh, May 40 views lang ako. ba, kahit na, important. Kailan ka makaka-1 kailan ka sasahod. Pag puti na yung bukula. Baka dyan. Sa kabila naman, sa kalabasa. Kalabasa Farm. Oh, malaki na pala. Kitang-kita na dito. Ah. Apple nga sila, puti-puti ngayon. Puting-puti yung daon. Yung na, no? Kailangan pandapin, matipandap. Goleng kaya. Sa kami itang bahay. Gawa na akong tabuhin kang goleng. Ano yung pasasaan mo siya sandyan? Ang ganda na oh. Ang lalabong na ng mga daon nila oh. Parang kailan lang na tinanim to. na kanya siya, may bono lagi na. Kini. Di pa naman nabono kita siya. Oh. Papaalam mo na nga bono kanya. Yung banda lang doon, maliit, no? Oh. May nagmana sa'yo, may nagmana sa kanya, kaya tagtanim yan. Siyempre may magmamana sa'yo. Kaya mo lang. Sprayan lang pa si Bayo. Pagdating nung ano. Yun na lang, magtigil lang sa pag. Tignan mo kung mamaya kay Gmail, may malas na yun tayo, no? Meron pa naman gamot doon. Ay, mga bubuk sa bulong. Yung una, Darating na yan, may ilang araw na lang yung ano. May iram ka muna, isang iram na lang. Na. May ano na oh, may langgok na oh. Nakakaila bulong wala. Oh. Sa pago. Tirahin mo na ng pesticide. Ano bang maganda ba yung Magnum 45? O magpapalit tayo? Ay. wala may, oh. Na. 70 po puhan. Uy, 70 pa oh.
okra. Oh, ay. O teto ko nandun Kenny, dalato ka rin ka naman. Oh. Ha? Oh. Ito po, dito malalabong. Ayun, doon malabong na yun nanto, no? Wala. Kasali kang prebaton. Kasali kang meto. Pero, labo na. Ito, oh. Pero sa susunod na magtatanim natin, dodoblin natin to, magiging 8. Parang manipis, nasyal. Manipis pa. Ayun, yung potang pula. Akin din, press pulo. Ah, wow. May, Good morning po. Dahil pong kalabasa mi. Kaila tulod. Titi ko, ma. Titi ko lang po at. Napong panulong mata. Mana po yung kaya kanyang karenin kaila tulod. ilan ba kanya-kanya? Puta kayo lumapad la. Li, bubusla. Timanyira. Pesticides. Bubusla. Kaya na sila sikulaan po kayo. May naninira, no? Nang panuluan. Ano po panulungan to? Ano po kayo na signal sa api? Ayan, ulit mo na din. May grabe niyo. Ano? Buwan eh. May grabe niyo. May kala po may ligumla, may ulo Ayaw, layo. ulad la, oh. Talo. Ah, oo, Ulad ulad. la po mga lati. Ulad la. Oh. Pa-spray mo na la. Wow. Pa-spray la. Tila palang ulad malatim. Masala talaga yung arkitek. Oh. Ulad na malatin eh. Oo, pa-spray mo na. Patira tanong kanyan. Hali kang prebato. Prebato. Ulad ka. Sala ka mata. Pag may kaulad ken eh. Ba nagkaka ano? Puod.